kung bakit galit ang publiko sa paraan ng pagsagot o pag-iwas sa pagsagot sa mga issue hanggang sa hearing na ito. Dahil kitang-kita na harap-harapang may mga nagsisinungaling, harap-harapang may naglilihim, andyan na yung mga pangalan, andyan na yung mga photograph, andyan na yung mga Viber screenshot, deny to death pa rin. And naiintindihan ko kung bakit galit ang publiko. Dahil kinukurak yung isang importanteng bureau ng ating gobyerno. Dahil sa kalaunan, binibiktima, tinatraffic ang mga kababaihan, pinoprostitute ang mga kababaihan at mga bata dito. May ibang mga babae pa, dayuhan din na ini-illegal ni-recruit dito para biktimahin. Just the latest waves ng mga krimen at syndicated crimes na dala-dala para mahatak ng mga pogo operations dito sa ating bansa. So, yun talaga na uunawaan ko at nakikiramdam ako sa ating publiko sa kanilang galit, frustration, exasperation sa ganitong pagsisinungaling. And in effect, pagharap sa pagreforma talaga nitong bureau at yung tamang pag-implementa ng mga protective laws for women. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.